Yan, so what's up mga ka-farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir the Farmer, ang guru magsasaka ng Sibungas, sibo Philippines. ito new 'to this channel mga farmers uh, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos thank you and enjoy this vlog ayan so what's up mga farmers welcome back dito sa ating channel searcha at di farmer so for today's video mga farmers pag-usapan po natin is yung part 4 ng ating seed preparation pinaka uh, importanteng part ng ating uh, preparation ng ating ang uh, ampalaya seeds. So, wag nating patagalin mga farmers. Tara na. At uh, titingnan natin. Let's go. Yan mga farmers. So, welcome back no dito sa ating channel Search at the Farmer. So, for now, uh, nandito na po tayo sa part 4 ng ating seed preparation. So, ito po yung seeds natin na nilagay dito sa ating cloth So, ang gagawin po natin mga farmers is ibabaon na po natin yung ah uh, clothes. Okay? Ngunit bago natin ibaon mga farmers, kailangan basahin muna natin yung lupa kung saan natin ibaba ibabaon yung o ibabaon o lilibing yung ating clothes na meron ng ah uh, kasamang mga seeds. Okay? So ganyan mga ka-farmers. Ah uh, bago ang lahat mga farmers, Shout out sa ating mga kaibigan no sa lahat ng ating mga taga-subaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. And yun nga mga farmers, so, nalagyan na natin ng tubig yung lupa o yung butas na paglalagyan natin ng ating mga seeds. So ang gagawin po natin mga farmers, itong seeds na to, ililipat po natin dito pero kailangan ma-absorb muna yung tubig sa lupa. Okay, so yan mga farmers, after a few minutes, na-absorb na po yung tubig sa lupa at nakahanda na po na paglagyan ng ating seeds na nakalagay sa cloth so yun mga kaparmers ilalagay po natin yung ating cloth no na meron ng seeds dito sa lupa so yan nalagay na po natin mga kaparmers so ang gagawin po natin mga kaparmers is basain natin ng konti yung ating cloths ng tubig okay kailangan mabasa-basa basa mga farmers para yung ating seeds ay makapag-absorb din ng water. So, mas madali pong uh, lalabas yung uh, ugat o yung roots ng ating. So, yan mga farmers, mga seeds, yan. So, yan, nalagyan natin ng tubig. Ngayon, ang gagawin natin mga farmers is uh, tatabunan po natin Yun ma, yun nga mga permission ano, so ang gagawin natin is atin pong tatabunan ng lupa yung cloth na ibinaon natin. So ganyan. Okay, so uh, about the lalim no, kung gaano kulalim yung ating pagbabaunan o paglilibingan ng cloth natin mga ka farmers na meron ng mga seeds ay nakadipindi po sa inyo. Okay? So hindi po masyadong malalim, hindi po din masyadong hindi malalim, yung tamang-tama lang mga farmers. So ganyan. So tatabunan po natin ng lupa. Okay? So one purpose pagtatanim ng lupa natin mga, mga farmers is to enhance o regulate yung paglabas ng roots o ugat ng ating mga seeds at the same time uh, since inilibing natin so mas ma-maintain yung moisture ng ating uh, cloth na binasa ng tubig para mas magiging mapadali yung paglabas ng mga roots ng ating uh, ano mga farmers Uh, seeds. So yan mga farmers, natapos na ho nating uh, tabunan ng lupa. So ang gagawin natin, yung lupa na tinabo natin mga farmers is atin din pong basain para makapagbigay din ng moisture doon sa ating seeds na nasa loob ng ating um, clods. Okay, so ganyan mga farmers. Pero sa pagbabasa mga farmers, huwag masyadong maraming tubig ha. Baka ma lusaw yung seeds at maaring ikakamatay nito. So, yun tama lang talaga. So, ganyan mga farmers. Yan na po yung ating seeds na nailibing sa lupa. So, uh, kukumustahin po natin ito mga farmers. So, meron po tayong last part ng seed preparation is yung pag uh, check natin after 3 to 4 days mula sa ating paglibing mga farmers. At titingnan po natin yung pangyayari sa seeds kung lumabas na ba yung mga ugat nito mga farmers. Okay. Okay mga farmers, yun po ang part 4 ng ating seed preparation sa ating ampalaya. Okay, so maraming salamat mga farmers. So once again, this is Searcha De Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga Cebu Philippines. Bye-bye and thank you.